Florida Blanca. Ganda guys. Ganda ng bundok. Hindi ko ano. Gusto niya kami. Oo. Maganda sa mga ano, historical place. Ayan, dinalupihan. Diretso lang, dinalupihan. Hanggang pala yung basa. Yes. Dito yung pa Florida. Tayo diretso. Yes. Basa. Ay, wow. Yung basa. Basa. Yung basa base. So, eto po ang Basa Base. Ayan. Philippine Air Force Basa Air Base. Wow. Ayan. Haba. So, ito yung kabuuan niya ng ganito. Ito nakabakod na to. Sakop niya. Wow. Laki. Ang lawak po niya guys. So, ayun. Wow.
boundary ng mga lugar. Tulay. Tulay ang nagdudugtong. Oh. Tingnan mo yung sa Bamban, Pabalakat. Oo. Boundary yun. Talak, Pabalakat siya. Ibig sabihin, pag lumampas ka sa tulay, sa kabilang tulay, Sa Talak ka. ano na, Ito, pag lampas mo din sa kabilang tulay, yan na yung Bataan. Bataan. Okay. Ganda. Yung makikita ka kasi kung ano po dito. Ito, Bataan na ito. Hindi na ito Florida. Tama, Bataan na nakalagay. Ito. Bataan na ito. Ang barangay ng Bataan. Ayun ako. Walang ano, arko. Alam mo lang ako dito. Yes. Oh, bilis Pwede naman ito. Ginagawa ng kabilang tulay. Oo, ginagawa siya. Bali two-way na siya. One way to one Oo. way to. Nagahan siya. Ayun siya. San Antonio de Padua. Ano yung unang pumuntahan natin doon? Balanga. Ayan, ito na yung ano, bes, arko. Take lang yun. Oo. So, it means, ito na yung ano, Bataan na, no? Thank you. San Simon, Bataan! So, nasa Bataan na po tayo, guys. San Simon. Unang barangay. Barangay Tukok. Dinalupihan, 5 kilometers. Ang galing no, nasa bato sila. Naka-ano, nakasunod. Saan sa
Yung maliliit na bato sa gilid. Santo Cristo. Slow down. Bes, yung bundok ko. Yung bundok. Eh, yun ma'am, tama. Yan ba yan? Mag-blue sa taas. Ibang ka ba ng tubig? Ha? Ibang ka ng tubig? Ah, meron. Gamit tayo ng waste. Waste. Oo, kailangan. Dapat nga, nakapag mga start. Sige. One way, down. Barangay Newsan. Balanga? Ah, nasa Balanga na tayo? Lahat na. Baka ano ng balangat? Mga barangay ng balangat. Oh. Ayun, dun. Sa malilim. Karaan ng 200 metro. Umanan sa Angeles, Porac, Florida Blanca, Dinalupihan Road.
doon tayo dumaan. Noon dito tayo lalabas. Ay, wow. Ay, miss Oo mo sa nga. Malibelis, pwede natin tayo ng Malibelis. City of Balanga. Citex. Ito yung lalabasan niya. Nalupihan. Ayun ang budget. Oo, ito. Hermosa, Bataan. SM City, Bataan. Oops. Mariveles, Balanga, Abukay, Samal, Orani. Wala dito, wala Hermosa. mitas. Yes. So, wala ba tayo? Orani muna. Ay, ba't 18 kilometers pa sa'yo? Ewan ko. Saan ba yung pinuntahan? Ano bang inano mo? Tala View Deck. Sa ano ba yung binyo mo? Tala View Deck. So, hindi siya ulan eh. Hotel Resort.
Yes. Ano na yung vista tala? Oo. Ah, Oo. Dandahan. yun ba yung pupunta natin? Oo. Sa Tala View din. Diretso lang ng 15 minuto. Ano ba yung vista tala? Resort yun. Pero yung Tala View deck, sa labas lang siya. Mm-mm. I see it, I see it. Oh, so pataas na siya. Kitang-kita natin yung ano niya. Tanawin. Ang ganda. Green na green pa dito. Castle Veranda, straight ahead. Chick Farm. Ang linis, no? So, nasa taas tayo ng bundok. Ayun, beso. Taas tayo ng bundok. Kita natin yung view. Sinagtala Farm Resort. Ang